May bangal daw, kanya tayo aming kakabsat. Pagyaman ng kanya po Diyos, kiparapon ng kamitim ng videos. Ampay kat, basta ako launay, nagtidad do mga may bagpagalat ang alain da di posisyon, which is kukwamit ni Apo Diyos. For example, di pa nakaisalakan, baga na mapukaw pa laing, which is ni Apo Diyos mo timang ipaay, di pa nakaisalakan. Ni Apo Diyos si aking posisyon ijay. Madito yung nga kukwang tao. Pagyamanan tayo ti parabon ng impain na kanya tayo di nga panakaisalakan. Ngam no di sumubrang pagbalinin tayo ng ayam di sa bali. So kahit ko man nag-share kanya yun. Ganyan sumaguman mga verses ti sa ni Apo Diyos nga mga suro di panakaisalakan kahit kukwa ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos mga ipaay mga rami di kanya tayo. Muna kanya tayo muna nga kitan tayo di Psalm chapter 3 verse 8 di Bible. So pasurutan niyo Psalm chapter 3. Tagbasa tayo sa ni Apo Diyos. Which is mga suro kanya tayo. Muna na dito verse 8 chapter 3 verse 8 iti Psalm. Salvation belongs to the Lord. May your blessings be on your people. So di pa nakaisalakan sino mga paay belongs to the Lord ni Apo Diyos king ko. G27 verse 1. Di sa ni Apo Diyos. Bible you. 27 verse 1. Kunana, the Lord is my light and my salvation. Whom should I fear? The Lord is the stronghold of my life. Whom should I dread? So ito natin naglawag-law na ni Apo Diyos. Di isu ti silaw tayo, isu na mismo ti mga isalakan kanya tayo. Ni Apo Diyos mga ramin di jay. Urepay iti Psalm 51. Basa kanya yung sa saro no. Psalm 51 verse 12. Kunana dito 51 verse 12. Restore the joy of your salvation to me and sustain me by giving me a willing spirit. So, yung mga paay di salvation, ito mismo kararag ni King David. Hindi nga paay ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos mga i-save ka niya tayo. Supay mga paay di ragsak tayo. Para di pa nakasalakan tayo. Psalm 62 verse 1 hanggang 90 verse 2. Yung Bible you. I am at rest in God alone. My salvation comes from Him. So, ito ni J. Psalmist. Ni King David mismo. May pakamo ni J. Lutun. May sariti nga choir, mga kanta. Tisuro na. I am at rest in God alone. My salvation comes from Him. So, tibagapan lang pa nakasalakan niya. Apo Diyos laing. He alone is my rock. And my salvation. He alone. So, ni Apo Diyos laing, ti mga paitip na nakasalakan tayo. My stronghold, I will never be shaken. May sapay. Iti chapter 70. Verse 4. Kunana. Let all who seek you rejoice and be glad in you. Let those who love your salvation continually say, God is great. So, ito mga ibaga, mga big iti panakisalakan ni Apo Diyos. Ibaga ito naging manakabalin unay ni Apo Diyos ta puno pain natin panakisalakan kanya tayo. Isaiah 51 verse 6. Lang di Bible yun. Yun tayo basit. Sakbay na 51 verse 12. Chapter 12. Palain. Isaiah chapter 12 verse 2. Ganun dito eh. Indeed, God is my salvation. I will trust Him and not be afraid. For the Lord Himself is my strength and my song. He has become my salvation. So, di mga pailang di pa nakisalakan ni Apo Diyos laing. God is my salvation. Ni Apo Diyos lang mga paigyan. Ni Isaiah mismo, mga ibagbaga. Song of praise niya. Panangidayaw na kani Apo Diyos.
G51 verse 6. Iti Isaias. Kunan ito'y, look up to the heavens, and look at the earth beneath, for the heavens will vanish like smoke. The earth will wear out like a garment, and its inhabitant will die like gnats. But my salvation will last forever, and my righteousness will never be shattered. Si salvation, agnanayon di ay, kasi ni Apo Diyos mga ipay, ngaron di nga pa nakaisalakan. Or 61 verse 10. Ano na? Nalapasan. 61 verse 10. UW. I rejoice greatly in the Lord. I exult in my God, for He has clothed me with the garments of salvation. Garments of salvation. So, mga papano kanya tayo, ni Apo Diyos, mga payan kanya tayo, and wrap me in the robe of righteousness, as a groom wear a turban, and as a bride adorns herself with her jewels. Adorns herself with jewelry. So, ito na ito pa kay kalaunay. Adi panakaisalakan, mga ipaayang kanya tayo, ni Apo Diyos lang yung mga klot kanya tayo. Ito pa yung may isang verse, iti Jonah. GW. Ito familiar kanya tayo, about iti familiar kanya yun. Siguro mas about iti Jonah. Ito eh. But as for me, I will sacrifice, chapter 2 verse 9. But as for me, I will sacrifice to you with a voice of thanksgiving. I will fulfill what I have vowed. Salvation belongs to the Lord. So, there. Ayan na lang ito salvation pa nakaisalakan. Ani Apo Diyos laing. Di pa kapirukan tayo iti panakaisalakan. Iso namang ipaay, iso namang fulfill, iso namang complete ang amin. Pagyamanan tayo ni Apo Diyos. Parabon na ipay kanya tayo. Respeto tayo di ay ni Apo Diyos mismo paay. Madito yung madiyang dati ti mga rami, madiyang dati ti ng paadda, hindi yung panakisalakan tayo, hindi katimpay ni Apo Diyos kanya tayo. Ito yung kasikat nga versikulo, kanayon nga mausar. Hindi ito eh. Iti Romans chapter 1 verse 16. Kuna na. For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for salvation to everyone who believes, first to the Jew and also to the Greek. So, the gospel nga mako na, because it is the power of God for salvation. Di pa kabiro kanto lang ti panakaisala kakakabsat kaniya po tayo lang nga Hesus Kristo. Isu ti patyan tayo nga mga salakan aon sa bali madi mabalin di rami tayo di na tayo sarili tayo nga inaramit tap na tigasakit ibilang na tayo kaniya Apo Diyos ng linteg. Babayin lang dyan panamati tayo kaniya Hesus Kristo lang na pangisalakan. Already chapter 10 verse 10. One believes with the heart resulting in righteousness, and one confess with the mouth resulting in salvation. So, ni Apo Diyos mismo mga ramid niya mga paekan niya tayo tap na ikastay confess tayo pakamu tayo na tayo salakan ni Apo Diyos. Bigbigan tayo nga di pa nakaisalakan. Nagkapulain ka ni Apo Diyos. Awan sa bali nga mga paay. Ngarod no intid na nga eternally agnanayon di nga pa nakaisalakan. Pasyente yung agnanayon. When tani Apo Diyos mismo agnanayon. Ngarod hopefully kadagijay nga verses iti mismo nga kanyayo adalin niyo iti sa ni Apo Diyos. Nadalin tayo iti sa ni Apo Diyos ta mga isuro kanya tayo no nya talaga tirumbeng. And then hopefully matulungan tunggal may sa kada tayo. Makamamo pa ka ni Apo Diyos. Apod nga tipan na kayo salakan agnanayon di. Awan timang pukaw, madi kaya ti tao nga pukawen. Nimpay ni Apo Diyos. Di ay agnanayon kanya tayo. Agnanayon nga na kanya tayo. Salamat tunay ni Apo Diyos ti may daydayaw.